target. Fire relief, first shooter, and fourth shooter. Okay, from that position, pick up magazine. Insert. Kaya nakakana to? Hindi pala napasawin. Shooters aim. Then, load. Load. Mag-load. Kasa. Attack. Tagal. Hawag mo malalayan. Load, hawag mo malalayan. Kasi sir, Hit target. ano? PNCC. Fourth shooter. Matandang adjust sir, fire fighter relief. na... Malibog sir na... Totally sir kasi wala kami sa atin na umaga. Biglang sinigit lang to. Dapat ang klase namin sir, 5 o'clock. Adjust mo yung katawan mo. bigla. Kaya yung... Mamaya may klase yung yung- ka. Meron sir. Ibig sabihin sana sir, hindi namin expected na Yung shoulder mo. Eh, alam ko sa schedule, wala ngayon. Ngayon, tumawag na si Ma'am Bull. Okay, shooters. Wala daw ko yung gagawin nito hanggang 5. Siningit yung ano. kami naman sir, laban naman kami sir. Para mas mapabilis din kami sir. Tumatawag na si Ma'am Bull kanina, nasa bahay. Wala talagang... Merinda, kaya tubig na lang bilhin mo siya ngayon. Safety. Alis ako maya-maya. Release magazine. Lagi ko na sa rin sa tayo para may... Magazine. Mga rifle. Wala kang bala. Safety. Release magazine. Naririnig mo pa rin? Fire relief. Adjust fire relief. Naririnig mo pa rin?